Stack matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Grabe! Thank God it's Thursday. Mali pala. Throwback Thursday pala dapat. Oo. Ayoko na kasi nang nagto-throwback, so ayoko nang banggitin. Anyway, good morning everyone! It's another Thursday na pagsasamahan natin with the Dynamic Trio. And though gusto namin magdala ng good vibes, medyo hindi muna tayo pwedeng maging super saya today because yesterday nga ay nakaranas tayo ng pagyanig ng lupa and marami po ang napinsala at may mga ilang buhay po na kinuha itong lindol na to. Pero today we will give you information para naman po lahat tayo ay maging handa and updated pa rin sa nangyayari sa atin. So, tutok lang kayo. Makakasama nyo ngayong araw ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Kaya nga, na-throwback tayo kahapon, morning barkada, kasi nga nag-throwback ang 1990 killer earthquake. At sabi ko nga, parang July na naman po, morning barkada. However, we would like to still say good morning. Bangon-bangon na po tayo. Let's be cautious and vigilant kasi meron pa po tayong inaasahang mga aftershocks. Sabi nga po, from Fevox, it would take at least 2 to 3 days pa yung mga aftershock na yun. Pero ang aftershock na ibibigay namin sa inyo ay positibo ngayong umaga. Kasama nyo ang Madiskarte at Raketera Momshi Shaki. Kaya kung ano man ang inyong pinagdadaanan ngayon, morning balitaktakan, huwag mawalan ng pag-asa dahil meron pa rin tayong Panginoon na nakaantabay sa atin at para sa pagbibigay ng ating mga iba't ibang mga tulong. Andyan po ang ating gobyerno. Kaya naman tumutok po kayo para sa iba't ibang mga impormasyon ngayong umaga. Gising-gising, bangon-bangon na, makakasama niyo po Charles Limon. At kung naka-on na yung mga telebisyon natin at nakikibalita, nakiki-update po tayo ngayon, pwede niyo po kaming panoorin. Kahit free TV lang ang gamit, antena, pwede po ipihit lang ang signal sa tamang direksyon. At kung smart digital TV naman, nakakabit ang digital boxes nyo. Scan nyo lang yung channel number, mahahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV channel. Depende po ang channel number sa inyong lokasyon. Pero doon po sa mga wala pang access sa television, either pauwi pa lang kayo or papunta sa trabaho, o kaya naman ayaw nyo lang pong bumangon, pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. And ang kailangan nyo lang pong gawin, teka lang, at baka may makita. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay isusearch nyo lamang yan and follow, like, subscribe, hit that notification button. And we also have our YouTube live stream. Isusearch nyo lamang din po ang RNG Luzon. You can follow us sa aming Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon. And again, we already have our website, which is rngluzon.ph. So kung gusto nyo pong magbasa, visit lang our website and our other social media platforms kasi nga, RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At bago natin simulan ang ating araw ngayong umaga, atin munang silipin ang ating latest weather update ngayong umaga po ng ika-28 ng Hulyo 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, lusaw na po itong binabantayan natin na low pressure area or humina na po itong low pressure area na binabantayan natin dito sa western part ng ating bansa, kung saan kahapon ay naitala ito dito sa west-northwest ng Dagupan City. Sa ngayon ho, ang natitira na lang ay ito pong dalawang sirkulasyon or dalawa pong low pressure area dito sa ating loob ng Philippine Area of Responsibility. Ay, yung isa pala is nasa labas, So itong isa po ay nasa extreme northern Luzon po siya. And patuloy po na tinatahak nito ang direksyong
hilaga kung saan hindi naman po ito magiging bagyo, ano, or hindi po ito magla-landfall sa anumang kalupaan ng ating bansa, pero papalakasin po nito ang habagat dito po sa ating dito sa Southern Luzon at dito ho sa Visayas, and pati din po ano kung magkatabi silang nag-iikot at ikot diyan, no. Ito pong tropical depression naman dito po sa baba ng Japan, nasa outside Philippine area of responsibility, nasa labas po siya. Hindi naman lalapit ito sa ating kalupaan at hindi naman po ito papasok ano sa ating Philippine area of responsibility, pero kagaya din ano nang nakikita nating magiging epekto nito, lalakas itong habagat diyan ho sa Southern Luzon, especially Bicol region, diyan po sa NCR, Palawan, and then dito po sa Legazpi City, Albay, dito din ho sa Samar at Leyte. So asahan lang po ang panakanakang pagulan dito ho sa Northern Luzon pagdating ng hapon o sa tanghali, dahil meron pa rin po itong habagat na umiiral medyo kaunti nga lang dito po sa parte ng Cordillera region, wherein malaking tulong siguro to no para sa clearing operation ngayon ng ating iba't ibang mga ahensya ng gobyerno matapos po ang magnitude 7 lindol kahapon. So stay safe mga kabalitaktakan. Kaya nga. Nako, alam mo, meron daw sabi nila na kapag daw lumilindol, nagkakaroon ng another calamity. Oo. Diba? Kasi Release parang to na, nag-shake oo. to, ano ba, Tsunami, typhoon. yan. Tsunami, typhoon. Totoo, nagkaka-typhoon. Kasi, Hindi ko lang alam. The Philippines kasi, according to 2018 World Risk Disaster Index, we actually rank as the third most disaster countries in the world. The reason behind it is because, Morning Barkada, the Philippines is located po sa typhoon belt and along the major tectonic plates. Pacific Ring, Pacific Ring of Fire. Kaya nga ganyan nga. So yung movement, although kinonfirm naman ni Fivox kahapon na wala. Wala namang iba pang inaasahan. And sana wala naman. Kaya nga kahapon in the press conference held in the Malacanang with our president, he wants to back up in creation of the DDR or Department of Disaster Resilience. Yan kasi alam na natin yung pattern ng typhoon, alam na natin ang pattern ng other calamities. However, this proposal is to recognize that we're disaster prone. Our planning for the future should include all the science and the knowledge and the learnings on the mitigation on these kinds of disasters. And I quote from him, "We also need more capability than we have now. Magaling na tayo sa bagyo, marunong na tayo sa lindol. Pero ang mga dangers that the effects of climate change presents are different. That's why we need a specialist agency." Yan ang sinabi niya. And ilang parts of Luzon kasi in NCR, di ba, naapektuhan nitong lindol na to. Kaya ako personally gusto ko siguro yung ika-cut down na ibang tao from the government, doon na lang ilagay. Kasi creating another department, according to Ping Lacson, is we will have to allot 1.5 million pa. Ang laki. Ang laki, di ba, in creation Billion. another department. Billion. Billion lang talaga. yan. Kaya siguro we can move other people to that. Sa tingin ko magiging advantageous yan, lalo na dito sa Pilipinas, and LGUs na nangangailangan dito. And he also reaffirmed, Morning Barkada, that we have enough budget to supplement po sa mga places na kailangan ng tulong. And you just get to be in touch with your LGU para po makakuha tayo ng tamang tulong. Ayan, oo. And para po sa mga and nakikita din natin, there are many brilliant scientists dito sa ating bansa, wherein malaki naman siguro yung support ng DOST. Siguro sa pag-share na lang natin sa social media for us to be ma-informed or updated sa kung gaano nila kagaling malaman or ma-mitigate ang isang disaster. And speaking of disaster, mga kabalitaktakan, naku po, natulog po sa labas ang mga abrenyo natin kagabi dahil nga po pa rin sa takot dito po sa mga aftershocks na nararamdaman dito ho sa probinsya ng Abra. So marami pong mga abrenyo ang napiling magtayo ng kanilang mga kampo or mga tent sa labas ng kanilang mga bahay dahil tuloy-tuloy pa rin po itong ating nararamdaman na mga aftershocks. So kaninang alas 4, ito naramdaman ko 4:02 in the morning,
magnitude 5.2 ang tumama po dito naman sa bayan ng Pidigan at naramdaman ito sa iba't ibang parte ng probinsya at dito ho sa Northern Luzon. Kaya naman ho, pinag-iingat ng DOST ang lahat pa rin dito sa mga aftershocks kasi sa latest update po ng PHIVOLCS, aabot na po sa daan-daan ito pong naramdaman ng mga aftershocks. So according since 8:30 in the evening, 400 aftershocks na ho ang tumama dito sa Northern Luzon. Yes, that is according to PHIVOLCS Science Research Analyst na si Mike Abitang, kung saan, to be exact, 420 aftershocks ang kanilang patuloy na binabantayan and tataas pa ito. So, sinabi naman ho ng PHIVOLCS na kapag merong bitak yung kanilang mga bahay, iisipin yan, okay lang naman yan, di naman masyadong malaki. Be reminded na malakas pa rin yung aftershocks. Baka bigla pang umuga, biglang masira yung bahay ninyo. Kaya nga nung 1990, nag-camp out yung mga taga-Baguio. Diyan sila sa Burnham natulog din. Kaya pala pasok ka ng pasok sa mga kwarto namin ni Sofia last night. Kasi may bitak din yung may akin. May bitak kasi yung wall ni Charles. Was it because of the earthquake? Yeah, medyo maybe. ngayon ko lang napansin. Kasi kasi kung sisilipin mong pa ganyan, parang umangat yung Pagsilip ng Zaido. Ganon. Parang ngayon ko lang to napansin pero kakaunti naman, pero medyo nag-worry din ako. Dapat tapos very nagpapanik siya. Syempre dapat hindi ganon, Sir Charles, nagpapanik din kami. Ren! Kumakatok lang naman ako. May ganon siya. May bitak. Sophia, may bitak. Siyempre nagulat ako nun. Siyempre nagulat din kami, mali ba namin? Yun. So wag magpanik. Lesson learned. Huwag kang magpanik. Pero kawawa nga naman talaga yung mga kababayan natin dyan sa Abra. And sa naganap kahapon, we believe na ang nakikita kasi natin dahil nga ganito na yung, alam mo yun, mas madami kasing information ngayon na gusto yung mga tao. And now, we know naman na kahit na unexpected or hindi naman natin inaasahan talaga lagi ang mga lindol, gusto pa rin natin na magkaroon ng more information regarding climate change. Kasi madami yung naniniwala na parang climate change din talaga yung reason ng lahat ng nararamdaman natin, 'di ba? Kasi yun nga, parang though ang lindol hindi maiwasan, pero kung maayos ang pangangalaga ng kalikasan, hindi super ganun ang magiging epekto, ang pinsala. Kaya naman, parang the Pag-asa is now dealing or they are expecting na mag-increase ang climate change information and awareness and yung kagustuhan ng mga tao na magkaroon talaga ng education about this and the effects of it. And isa sa mga naging effect and isa sa mga naging epekto rin, no, ay ang pagsasara ng ilan po sa ating mga daanan, kalsada dito po sa Benguet. Nako, para po doon sa mga magbabiyahe today, nakabukas po ang Tabao, Kapangan, ang Tabao, Kapangan Road, dyan ang Governor Bado Dangwa National Road, and then one lane naman po ang Belis sa Kapangan, and one lane din po dito sa doon pa rin one lane passable. One lane passable dito pa rin sa Belis doon sa ibang mga areas niya. Pero may mga naka-install na warning signs, and then one lane passable lang din po ang Poblacion Kibungan, Palina Kibungan, bakit to pa ulit-ulit? Ang dami. Madaming mga pero kalsada. one lane passable siya, and then one lane din po ang Gambang Bakun. Ang Baguio Bontoc Road naman, one lane din po. And ang Lengawan Bugyas, one lane. And all the other roads and bridges within the area of responsibility are open and passable na po sa traffic. Wala nang nakasaradong mga kalsada. However, one lane. Sa amin yan, sa may Bakal Road. Bakal. Yan. Di ba? Kumusta doon pala? Oo nga. It's scary nagkaroon ng clearing operation nung pag-uwi ko na. Kasi after this, yun nga, we have to check the students. Pinauwi yung mga estudyante na. Tapos, hindi pa na, kasi ang clearing operation ng university until 12.
12. So, hindi muna, andun lang muna sila. And then, ako nauna na ako kasi wala naman akong estudyante. Pag uwi ko, passable naman na siya, pero one way lang. Kasi kung hindi, iikot kami ng Marlboro Road, which is mas mahabang Medyo daan. mas mahaba. Mas mahabang daan. Kaya Okay. inayos din yon. During the pandemic, nakita kong in-strengthen nila yung alternate route na yun. So, in case of disaster like this, merong ibang daanan pa na madadaan. Kasi talaga yun, lubak-lubak talaga yun dati. Ngayon, ano na talaga siya, maayos na yung daan doon. Kaya okay naman po, ang Bakal, ang Buklao Road po, passable po yan sa Yun. lahat. Oo. So, sa latest update din, mayroong na tayong 414 partially damaged na mga bahay pala and siyam na totally damaged. Ang bilang po ng mga namatay dito sa Cordillera is 4 at injured natin is 109 as of 5 o'clock PM kahapon po sa update po ng Office of Civil Defense Cordillera. Oo, no. Yung nakikita nyo sa screen, mga ka-MB, yan yung building kung saan Sa Buyagan. yan ang bumawi ng buhay ng isa nating 25 years old na construction Yun nga. worker. So, hindi po siya nakatakbo and naipit po siya dyan. And hindi na po siya nailigtas, no? And kung makikita nyo, building pa lang siya, pero ang ginagawa. Oo. Three-story parang, building. yan kasi, wala sa standard eh. Oo, yun Nako, lang. mga building nyo. Sabi nga kahapon nung aming isang kasamahan dito sa Oo. opisina, hindi na lang natin babanggitin. Dito na nagsilabasan ang mga Oo, din. wala talaga sa standard, no? Mga Oo. tinipid, kinurakot. Naku. Nako, Ng wala mga naman akong projects. sinasabi, pero bahala kayo kung alin dyan. Oo, din. Pero no, tingnan nyo, simple. Hindi naman simple itong earthquake, pero kung ang ibang buildings ay protected, bakit ang building nyo hindi? Hindi, Diba? oo. It Diba? just means na wala, hindi natin masyadong ginandahan, pinondohan ang ating mga building and mga buhay po ang Oo nasasakit. nga. Do we settle for substandard Yeah. output? Even our Oo, roads, mga daan, parang bagong-bago pa tong mga daan Oo, na to. no? Bago Bago pa pa, siya. Oo, parang Kaya, bago pa. gising-gising naman po. At gising na gising rin kami para tutukan yung mga yan, di ba? Dynamic Trio. Kaya mamaya naman, let's get away with all of this and let positivity still flourish ngayong umaga. Kasi makakasama natin ang isa sa kauna-unahang PhD graduate dito sa University of the Philippines. Tingnan nga natin kung anong ginawa at ginagawa niya ngayon to still urge his advocacy into learning. Yan. Mamaya naman po, makikibalita tayo dyan directly po sa probinsya ng Abra Uy. kung saan nag-deploy na po ang PNP or Police Regional Office Cordillera ng manpower para tumulong po sa clearing operation at pagtugon po sa mga pangangailangan ng mga taga-Abra dyan. Mamaya makakasama natin si Police Captain Marnie Abellanida ng PNP Procor. Yan. PNP Procor. PNP Procor. Ay, Mali. bale. No, Doble-doble. Procor. Procor na lang. Oo. And yun. Kinure ka na ba? Lutang ako eh. Ang lakas Oo. ng tingin mo. Pero ayun nga mga ka-MB, marami pa po tayong pag-uusapan today and doon sa mga may information na nais ibahagi sa amin, baka Yes. ma-share din natin sa iba nating mga ka-MB, sa mga, yung mga kailangan ng tulong, mga ganyan. Though, we can find the ways naman to ask people Oo. na bigyan po kayo ng tulong. Yes. Kaya naman tutok lang, huwag kayong alis, magbabalik ang morning. Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo.
Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ngayong umaga, Morning Barkada, let's see how his passion have been changing the lives of people and children all around him. And makikita natin ang journey niya and his passion into teaching. We have this morning, Dr. Andre Domogo. Good morning, sir. Morning po. Good morning, Doctor. Thank you for sharing your time with us this morning. Alam ko medyo we are still in shock with everything that is going on here in Baguio City, pero thank you for sharing your time. Bati po muna tayo sa mga nanonood sa atin. Magandang umaga sa lahat ng nanood ng RNG Balitaktakan. Thank you. Doctor, in one of your interviews, sinabi mo nga that when you started out with teaching, parang it's just a noble vision na gusto mo lang magturo ng mathematics. But then, we just wanted to ask, paano nga ba, how did your passion into teaching started and who and what motivated you? Okay. So, nung high school kasi, sa mga board exercises, kunwari sa mathematics, ganun, nagre-recite ako. Tapos, ayun, nakita ko na
yun yung subject kung saan ako magaling. Tapos na-appreciate ng mga kaklase ko na nagre-recite ako, tapos naiintindihan nila. So yun na mula doon parang gusto kong gawin ito. Tapos yun, yung teaching kasi siya yung isang employment na pwede mong mahanap kahit sa mga sulok na baryo. So yun, kaya naisip ko na pumunta sa maging teacher ng math. Grabe, alam mo sir, Dr. Andre, baka pag ikaw pa yung teacher ko, mas nagustuhan ko pa matuto ng math. Joke. And Doctor, if I may ask yan naman, yung gurong pahingunod, ano nga ba ito and what is its vision to the youth? Okay, so yung gurong pahinungod, ito ay isang part ng ugnayan ng pahinungod program. Ito yung volunteer program ng UP. So, ayun, yung gurong pahinungod, minomobilize niya yung ilang graduates ng UP para magturo sa mga underserved communities. And so far, Doctor, sino na yung mga naturuan natin? Is there a specific barangay or province na natulungan na natin? And are there age bracket, grade categories ng mga batang ito? Wala naman. So, ako naggurong pahinungod ako dati sa Busao National High School sa Busao Mountain Province for 1 school year. Wow. Tapos for the next school year, nagturo naman ako sa GBDAIS Extension sa Tabao, Kapangan, Benguet. Ang ginagawa ng UP, naghahanap sila ng mga school na underserved, yung kulang yung teacher. So hindi naman necessary high school or elementary, depende sa volunteer. Kung kunwari yung skills ng volunteer para sa elementary school, yung hahanapin nila ay elementary school. Pero kung yung skills ng volunteer ay pang high school yung hahanapin nila na eskwelahan. So it does not, hindi po tayo pumipili ng tuturuan basta po andoon pares po ng level ng specialization ang tinuturuan pala natin. Doctor, if I may ask, you pursued your masters and now congratulations po. Isa tayo sa mga unang PhD graduate ng universidad na nga ito. How was it? Paano naman yung experience nito? And how did our education standards change over time? Masaya naman mag-aral. Lalo na kung teacher ka, syempre parang given na kailangan mong mag-aral kasi mas marami kang may tuturo sa mga students mo kapag continuous yung learning. In terms naman dun sa quality or standard ng education, sa UP, okay naman kasi mini-maintain naman namin yung standard ng UP. So yung honor and excellence. So ever since naman hindi naman siya nagbago, parang pinupush pa rin na makuha yun. Anyway, pero ngayong pandemic, syempre nag-shift sa ibang mode of learning. Yes. Kailangan ding parang may adjustment na nangyari sa style ng pagtuturo, paano magbigay ng exam. Kasi dati, nagbe-memorize tayo tapos pumapasok. Ngayon, online, parang hirap nang gawin yun. So yun, kailangan mag-adjust yung education system. At sa ngayon, parang hindi pa yata na perfect yun. Dr. Andre, there is something kasi pag sinabi natin, dyan nga po sa universidad na yan tayo papasok. Meron ba tayo, Dr. Andre, yung words of encouragement natin sa youth na they feel like there is no or enough support when it comes to our education system? Kasi there are a lot of scholarships, there are a lot of trainings na they can take advantage, but still, some of our youth may have not seen that there are avenues and platforms of education that they can take advantage of.
Siguro swerte din talaga kapag meron kang personal na kilala tapos sasabihin sa'yo na okay to. Kasi pag on your own, parang magdududa ka pa minsan sa mga platform kung may matututunan ka ba talaga, etc. Siguro sa mga kabataan na basta maging hungry sila na matuto. Kasi yun naman kapag teachable tayo, marami tayong open tayo sa mga learning, tapos from learning, nag-improve tayo bilang mga experts sa field natin o kaya minsan bilang isang mabuting tao. Ganun. Yes, we are just not honing the students book-wise, but we are also honing them life-ready, sabi nga na. Dr. Andre, lastly po, what is your next advocacy? Ano pa ang mission natin? Ayun, so continuous lang na magtuturo. Magandang gusto ko sana na makatulong sa dito sa region natin, sa Cordillera region, lalo na ito yung region kung nasaan ang UP Baguio. So hopefully makapag-engage tayo sa mga institutions, educational institutions na nandito sa Cordillera, especially siguro yung mga high school. Hopefully yung mathematics na alam namin sa UP Baguio, may share din namin sa kanila. At maganda kasi ngayon na meron pa rin yung ugnayan ng pahinungod na program. So mula dun sa program na yun, nakabisita kami sa mga iba't ibang schools dito sa Cordillera para magbigay ng training para sa mga teachers and at the same time para sa mga students din. Maraming salamat, Dr. Andre, and padayon po sa lahat ng ginagawa at gagawin nyo pa. Thank you. Thank you. Salamat sa pag-imbita sa akin dito sa show ninyo. Yes. Mabuhay kayo. Thank you po, Dr. Andre, and thank you for sharing your time. Morning Barkada, let's always be teachable because we're not always right. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
Oras ng paranin, alas 7:35 ng umaga. Atin munang tabayanan po ang ating mga, silipin muna natin ang ating kalagayan ngayon dito po sa Cordillera Region dahil nga po sa nararamdaman pa rin mga aftershocks. Marami pa rin pong mga kababayan natin ang patuloy na natatakot dahil po sa lindol. Pero ngayong umaga po ating pong makakapanayam sa mula po dyan sa probinsya ng Abra si Police Captain Marnie Abellanida. Ito pong spokesperson ng PNP Cordillera ukol po dito sa nangyaring magnitude 7. Ano ang latest update? Atin pong alamin yan. At nasa linya na po natin si Police Captain Marnie Abellanida. Sir, good morning po. Good morning, sir, at good morning po sa taga-pakinig at taga-nanonood sa atin ngayon dito sa inyong programa. Okay po, okay po, sir. Sir, bago po natin mag-discuss ukol ho dito sa action ng PNP, sir, kumusta po yung daan papasok po dyan sa Abra, sir? Nahirapan po ba ang team ninyong pumasok? Okay naman po, sir. Actually, maganda naman yun na. Wala naman obstruction along the road. So tuloy-tuloy naman yung pagbiyahe natin from Baguio City kanina to hanggang sa makarating kami dito sa Abra. Okay po, sir. Sir, can you describe to us ngayon yung kung nasan po kayo ngayon and kung ano po ang plano ng PNP Cordillera dito po sa pagbisita natin ho dito? Actually, kinakausap ni RD Generally, si PD, si Provincial Director, Police Colonel Kula, naghingi siya ng datos kasi nga kahapon is ang ating Regional Director is galing sa Kalinga. So immediately nagbiyahe siya after nung activity niya doon, immediately nagbiyahe siya papunta dito sa dire-diretso na yung biyahe niya sa Abra. Then unang-unang kinamusta niya yung mga personnel natin, kung yung mga pamilya nito, then kung paano yung response natin, yung actual na nangyari dito. Kasi more on nakikita kasi natin pag yung mga datos lang, mga numbers. So far, okay naman yung kanilang pag-uusap. Okay po. So ngayon, nandyan po kayo ngayon sa Abra. Ano po ang plano ng PNP Cordillera and ilan na pong mga units ng PNP natin ang dineploy natin? May mangyayari po bang deployment ngayon ng augmentation forces from the Police Regional Office Cordillera to help Abra po? So far naman, region-wide, according dun sa report ng ating mga lower units, yung na-consolidate natin, meron na tayong 211 na SART trained personnel na na-deployed simula pa kahapon, and meron din tayong mga standby forces na naka-on alert pa rin sila. So far, yun pa lang naman yung data natin. Kasi kung kukunin natin, pag-aaralan natin yung mga data, meron tayong 457 na families. According to sa report ng mga lower units namin, yung 457 families na naapektuhan nitong paglindol na ito. At sa monitoring natin, 36 yung areas na walang kuryente. Then meron tayong 36 roads na walang passable, and yung death toll natin is 4 pa rin, and we're hoping na hindi na ito tataas. At meron tayong naitala na 158 na injuries, mga residente na sugatan or ito yung from minor to na yung medyo malaking injuries na na-report sa atin. So far yan pa rin yung general situation natin dito na nakikita natin. So marami naman tayong personnel dito, PNP personnel dito sa Abra, kaya siguro hindi pa muna magdadagdag as of the moment, pero later on magdi-discuss ulit siguro, then dun pa lang natin makikita kung kailangan ba ng augmentation. Pero so far, yung lahat ng available personnel natin dito sa Abra PPO, na-activate naman sila. So nandiyan naman sila, naka-on alert. And to include also, meron tayong unit dito ng Regional Mobile Force Battalion 15. At the same time, meron ding sub-unit dito. So,
hindi pa natin nakikita na na kailangan magdagdag ng tauhan. Pero itong sinasabi ko, maaaring magbago kasi magkakaroon pa ng briefing mamaya. Okay po, sir. Sir, meron na po ba tayong mga personnel din na nagsasagawa ng search and rescue operation? Meron na po ba tayong mga napabalitang mga missing or mga hinuhukay mula po sa mga rubble dyan ho sa probinsya ng Abra as of this moment? Or wala ba naman po tayong mga na-receive na mga insidenteng ganito dyan ho sa probinsya? So far, wala po tayong reported missing. So, but ang pa natin is ang main focus natin is matulungan yung mga residente. May mga tutulungan natin sila sa mga pag-aayos ng mga pwedeng na-apektuhan sila ng bahay nila or mga gamit nila. So, in any ways na makakatulong yung Police Regional Office Cordillera, nandiyan naman yung ating mga kapulisan at very visible naman sila talaga. So, ang kwan din natin is siyempre yung security ng bawat isa. Siyempre, kailangan na makita ng tao na nandyan yung ating mga kapulisan. Kasi ito ay nagsishow ng order and kwan amidst the chaos na naidulot nitong paglindol na ito. All of us are affected, sir, dyan ho sa probinsya ng Abra. Kumusta naman po yung mga pulis na siguro nasiraan ng mga bahay? Binigyan po ba muna sila ng leave para po asikasuhin ang kanilang mga pamilya? Or no, sir. Ang kuha natin dito, sir, is yung mga personnel na naapektuhan, they were instructed not to secure first their family. Then, kung okay na, then kasi alam naman natin na ang ating police talagang kailangan sa mga gantong panahon. Kaya immediately naman talaga magtatrabaho din talaga sila. So, nandito, tuloy-tuloy ang pagsisilbi ng inyong Police Regional Office Cordillera. In fact, kahapon nag-instruct ang ating Regional Director na tulungan yung DSWD sa pag-prepare ng mga family packs at yung mga personnel natin dyan sa Benguet. Yung warehouse kasi ng DSWD is nandyan sa may La Trinidad. So, nagtulong-tulong talaga tayo. Tumulong. Pinadala ni General yung mga personnel natin, yung available na personnel natin para dun sa packing, dun sa hauling ng mga family food packs. So far, sir, kumusta na ho ang peace and order datin dyan sa probinsya ng Abra? Wala naman po ba tayong, kasi pinangangambahan natin na after disaster, syempre walang-wala yung ating mga kababayan. Baka magkaroon daw ho ng looting sa iba't ibang mga establishmento. Ano po yung ina-assure dito ng Police Regional Office Cordillera in terms of giving peace and security po? Yes, sir. Aside from the search and rescue, yung mga naka-standby natin, nandyan pa rin yung mga police officers natin to provide police presence and to maintain yung peace and order. Anyways, wala pa namang reported na looting, kaya we're planning to keep it that way. So, nag-instruct si General Lee na dapat tuloy-tuloy ang deployment ng personnel sa mga areas. For example, yung may mga lugar na na-evacuate o walang tao. So, pinaalam niya and then nag-instruct siya na dapat mabantayan ng mga yan. Para at least habang nasa evacuation center, yung mga kababayan natin, kampante sila na hindi sila mawawala ng gamit. Kasi yan din naman talaga isang factor kung bakit yung ibang tao is ayaw mag-evacuate Pero ang kwan dito, yung pinaka-gist ng instruction ng ating regional director is tuloy-tuloy ang deployment, yung police presence at visibility sa lahat ng lugar. So aside on top yan dun sa mga ginagawa nating efforts sa disaster response. Oo. Sir, sinabi mo kanina galing kayo Kalinga nila RD and then dali-dali kayong pumunta dyan sa Abra. Kumusta doon sa Kalinga pala, sir? Kumusta po yung Kalinga PPO natin doon? Okay. Hindi naman affected yung mga police stations natin doon, sir?
Actually, si RD yung galing sa Kalinga. Galing kasi ako sa La Trinidad pa. So, anyways, ang kwa naman dun is wala naman pa akong nababasang report about dun sa mga damages ng ng police station sa Kalinga or in the or in the whole Procor. So, ang kwa natin immediately ang instruction ni RD is immediately after nung earthquake is yung mga regional engineering unit ay mag-conduct ng inspection dun sa yung stability ng ating mga buildings para makabalik na kaagad sa trabaho. And ang nakita natin dito itong yung headquarters nitong Abra medyo talagang parang visible yung mga cracks na. So for further evaluation pa to, then pero hindi na muna ata siya ginagamit. Kaya may makeshift na sila na parang operation center. So ang kwan dito is nag-instack agad si generally ng team para i-check yung mga naapektuhang police properties, yung mga infrastructure natin at saka facilities. Okay. Sige, sir. Sir, siguro mensahe nyo muna sa ating mga kababayan dyan po sa probinsya ng Abra and ang assurance po or pagtitiyak po ng PNP dito po sa pag-handle ng ito pong nangyaring magnitude 7 na lindol. Go ahead po. Buti, hindi pa tayo makyat dun. Ang atin naman panawagan sa hindi lang dito sa mga residente ng Abra, kundi sa kakailan natin dito sa sa Cordillera na maging mapayapa, alerto, ngunit kalmado. So, yan lang man yan kasi talagang hindi naman din natin in-expecto. So, dapat maging kalmado tayo at maging alerto talaga. Yan naman yung very crucial dyan na So, palagi tayo mag-iingat at saka samahan na natin ng konting panalangin. Oo. Alright. Sige. With that, sir, maraming salamat po for giving your time and mag-ingat po kayo dyan sa probinsya ng Abra. Yes, sir. Ingat din po tayo at maraming salamat po sa pagkakataon. God bless po. Alright, yan po si Police Captain Marnie Avellaneda, ang spokesperson po ng Police Regional Office Cordillera Ucolo sa pagbibigay ng tulong ngayon at assistance ng PNP sa mga naapektuhan nitong magnitude 7 na lindol. Magpapatuloy po at magbibigay lagi kami ng balita, tumutok mamayang gabi sa Regional News Group Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at sa Highland TV naman alas 6:30 para sa mga dagang mga balita. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? O nahihilo, may stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milky ng batang 90s, larang natin ang ikrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Throwback Thursday! Uy, nagkasaway tayo. Ang galing mo! Sakto! Sakto! Ang galing mo, Daddy! Yan!
sige. Ano ba pagkukwentuhan ginagawa niyo natin? Oo, yes, sir. Oo. Ano nga bang ginagawa natin? Actually, magkakasama po kaming tatlo and paalis na sana kami. Kaso, ako kasing unang Umakyat, umakyat. oo. Tapos, Talaga yun. akala ko kasi mga ka-MB, merong parating na sasakyan. Kasi like, super lakas. Alam mo yung parang tractor or something like that na parating. So, nag-stop muna ako. Nagsisigaw yung mga tao, tapos yung bubong kumakalampag. Sabi ko, sana all nakakalampag. Anyway, Ang lakas. this is not a joke, Oo. pero ayun nga, it's really scary. Si Ma'am Shisheki nga na nasa harap niya lang ako, hinahanap ako. Ren! Ganun ng ganun. Nagpanik. Oo, Hindi ka na makita. Hindi, ikaw talaga yung una kong inisip kasi nga ikaw yung lumabas that time. Oh. Yun yung pinaka-worry ko. Kasi kami ni Charles, magkasama kami. Tapos sabi niya, lumilindol, sabi niya. Tapos tinignan namin yung roof. Tapos tinignan natin yung apartment niya, talagang gumaganon na yung Really? Oo. Tapos wala na, as in, buti nakabagpak nga ako kasi yung pinang-cover ko sa ulo ko, si Charles, wala talaga siyang pang-cover. Tapos ikaw nga yung inisip ko, sa liit mo ba naman? Uy! Sa liit Oo. mo! Yun na sila. Kaya nga, hinahanap talaga kita. Talaga yun. Sweet mo na. Ikaw, saan? Ay, magkasama pala tayo. Oo, tapos si Charles lumabas pa, nakachinelas pa yun. Nakachinelas pa ako. Kasi kakatapos ko mag-CR no? Tapos nagbubusa ako, tapos sinasara ko. Tapos po na yung Share mga... mo lang. kuwan. Share mo pa yun? Pati Yung yun, mga bintana. Biglang gumaganon yung bintana. Kala ko nagdadabog to eh. Kaya sabi ko gano'n, ba't nagdadabog naman sa Ma'am Shisheki? Sabi ko, hindi pala. Kasi inayos ko yung extension na ginamit mo. Magkalapit kami. Tapos siguro akala niya nga, ay naku, hindi naman inayos, parang ganon. Pero ano yun? Pero alam nyo, very scary kasi dito sa apartment namin, di ba parang second basement. Nasa basement. Basement kami pero medyo second floor. Ganun. Di ba yung mga bahay kasi minsan dito, hindi pa taas eh, pababa. Pababa. So nasa parang second down floor. Second down floor. Upper ground floor. And doon sa pinaka-basement, merong PWD. Doon ako na-shock. Kasi babalikan ko sana hindi ko alam kung sino ang babalikan ko. Anda, magwa-wifi sana ako to update nga na may ganitong nangyayari. Tapos nakita ko yung isang parang bagets. Buhat nga yung kuya niya na medyo matanda na PWD. So sabi ko, shocks. Nakakatakot talaga yung mga ganitong pagkakataon. Kasi alam niyo yun, my heart cries for those who cannot take care of themselves. Kaya nga sabi ko yung mga bata, di ba? Yung mga bata. Kasi hindi ko sila nakitang lumabas. Siyempre, hindi nila kaya i-assist yung sarili nila. Alam ko sa apartment nyo, may mga bata. Madami. Oo, madaming Diba? mga bata doon talaga. Kaya nga, ang tinatanong ko, nasan yung mga bata? Tapos meron din yung umiiyak pag 3 o'clock. Iba yun. Na bata. Oo. Multo na pala yan. Tapos pag magsi-CR kasi, laro tayo. Gagano lang yun. Sasabihin na, mamaya naman, may trabaho pa. Oo. No? So, keep safe mga kabalitaktakan lagi, no? Kasi kanina, magnitude 5 yung aftershock. So, yan, mag-ingat-ingat po tayo lagi. Oo, and syempre, mag-ingat po din lahat ng mga nanonood. Thank you so much po sa lahat po ng nanonood pa rin sa amin palagi. And ito, babatiin ko si Sir Mark Angelo. Grabe naman, very rich ka naman, sir. Nagpadala na naman po siya ng 75 stars sa atin. Barya lang yan daw. Grabe ka naman, sir. Baka naman next time breakfast ang pwedeng baka pwede naman, sir. Breakfast, oo. Baka naman, sir, I want some, palabok, and spam, and spam. Kahapon, ito na yung buttered chicken. Remember, bumibili kami sa store. Oo. Sabi ko, hi ate, do you have bacon? Tapos sabi niya, ay, bacon? Sabi ni ate. Tapos sabi ko, yeah, and then I want some tomato. Ganun kami. Tapos parang sabi niya, 160 po lahat. Ayaw, game quarta. Nag-Ilocano. Biglang nag-Ilocano. Biglang lumabas pala. And thank you po sa mga nanonood sa atin. Jamil Carillo, thank you po for watching. Good morning. Joe Art Mandagito. Para sa'yo ba to, anak? Ang dami kasi. Para dami. sa'yo ba? Parang mga katropa mo to mga katropa troops ba to? And also, Sir Rodel Olanday, salamat po. And Sir Alan Daviste, keep safe po tayo dyan, ha? Kung nasaan man po tayo ngayon. Kasi yun nga, aftershocks are everywhere. At let's be vigilant also to fake news, Morning Barkada. Let's make sure that your sources are accurate. Make sure that your sources is RNG. Yeah, Yan, tama. Oo, di ba? Hindi man lang inano yung banat ko. Tama! Yes! Woo! Oh, yes! Woo! Palakpakan natin. Perfect. Tama siya. Para. Yan
naman, ka na naman. Oo. And syempre, para-paraan na din tayo. Gustong batiin si Cors. Thank you so much for watching. And wow. And ayun, thank you so much for watching. And thank you so much sa pag-gising po ng maaga. And sana hindi to mag-ending ng salamat sa lahat. Kasi hindi, anyway mga ka-MB, sa mga taga-La Union, sa Cabala Union, syempre sa Agoo La Union, sa family ni Cors, okay lang po siya. Naalagaan po siya ng tama. And doon sa Pugo La Union, Pangasinan, Ilocos. Thank you so much for watching sa aking kapatid si Jamil and sa kanyang mama, Tita Marivic. Syempre sa parents ko and sa China Sea Fam. Thank you so much po for watching. Ayan, pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road. Available po ang iba't ibang mga flavor ng milk tea. At pwede din po kayo matuto ng musical lessons dyan po sa Musar Music. At kung hanap niyo naman adventure after this stressful na nangyari, pwede po dyan sa Pugo Adventure Resort or Puga dyan po sa Pugo, La Union. At saka po sa mga kailangan mag-ayos ng mga parte ng bahay natin dyan, quality materials po hatid ng TG Home Builders. At maraming salamat rin po sa the only 5-star mountain resort here in the Philippines, Baguio Country Club. At sa mga umayos po ng electricity natin kahapon, normal po yan. Hatid sa atin ng National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. Oo, nakalimutan ni Charles. Batiin ang kanyang pamilya sa Liman Fam. Thank you so much po for watching kay Tito Cesar. Thank you so much. And thank you so much everyone. And sa kay Ethan and Elera, thank you so much. Siyempre, hindi natin pwede. Si Dadudes. Oo, si Dadudes. And sa lahat, alam nyo, salamat po kasi parami po ng parami. Nung una po kasi may mga nagsistay lang. Pero now, marami na po tayong parte ng ating morning balitaktakan. Alam ko marami nang umaalis. Hindi. Nung una, marami nag-stay. Oo. Alam mo, kapag tinitreat natin ng tama, nagsistay. Yes. At mag-send kayo ng stars. Pero bakit yung mga hindi mo, yung mga tinreat mo ng tama, umalis ka na, ngayon hinahabol ka. Bakit ganon? Inayos ka eh. Naayos na sila eh. Kasi, minsan kasi, all they want is something which is already good. And they are not willing to undergo the process. Yung mga sad moments. Mga sad Puro lang saya lang. And Ayun, once they see you happy. Ba't ka humuhugot? Oo, once they see you happy, gusto ka na nila, they want you back. Ay, huwag tayo doon. And wag na kayong babalik kasi nga, sabi ko nga dun sa kausap ko, you deserve what you tolerate. Yes. So, if okay lang sa'yo lagi, di-deserve mo yan kasi you did not do anything to me. So, I deserve na naghugas lagi ng pinggan. Oo, deserve mo yun talaga. Tinotolerate mo eh. Oy, ako naman naghugas ng pinggan nyo Ako hindi. Oo, syempre Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Muntik ko na, makakalimutan. Ayun kasi, harot pa. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Outreach Corporation na napakarami pong produkto na pampawi ng mga sakit ng ating mga katawan. Parang gusto kong gamitin soon yung pamasahe kasi baka pagod. Ano yung tagline? Ha? Ano yung tagline? Wala nang aw. Sapaw! Nakapag-extra na kami, naantay na lang natin. Chika ng chika. Oo, and madami silang produkto na good for men. Yung secret na yon, i-message na lang kami kung ano yung good for men na yun. Hi, Toro Capsule! Toro Capsule. Lakas na hindi umaatras. Yan. Papagalitan tayo, ina-advertise natin, pero hindi alam yung produkto. Yun. Alam mo ba? Nagamit mo na? Hindi pa. Di man namin ginagamit. Hindi pala nagamit. Oo nga. Gagamitin natin. Wow! Pero dun sa mga daddies lang yun, ano? Para mapasabi sila sa inyo na sakto lang. Ang galing mo, daddy. Ayan, sige. Kaya isang Throwback Thursday na naman ang tinapos ng Dynamic Trio Morning Barkada. And please, be safe. Keep safe po, Morning Barkada. Let's again be vigilant of fake news at tutok lang kayo sa amin kada umaga at hapon kasi magbibigay kami ng accurate news and information for everyone. Nakasama niyo ulit ang Dynamic Trio kasama si Ma'am Sheki. Nakasama niyo naman po sa diskusyon na Tawanan Charles Limon. At ang nag-iisa pang minion in the house na napakaliit pero napakakulit at napakasaya, Ren de Guzman. And tomorrow magkita-kita tayo sa huling araw po ng linggo and pupunuin natin yan ng good vibes para naman madala nyo over the weekend. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan!